What's up mga kabaste? This is SirBas of SirBas TV. Sa video ito ay ating aalamin ang Deped Order number 31 series of 2020. Ang Deped Order na ito ay tungkol sa guidelines for assessment and grading for the school year 2020 to 2021 in light of the COVID-19 pandemic. Sa video na ito ay malalaman natin kung paano natin i-assess at i-grade ang ating mga estudyante. By the way, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please click the subscribe button and hit the notification bell para po maging updated kayo sa aking mga susunod na uploads.